Tokyo, papikat ka. Tokyo. Tokyo. Bibigyan mo ako. Iyo. Pero ka. Kaso ang problema lang sa mga kalan din nila dito sa Cavite. Magdadali ko lang tama. Morning talks. Kape? Abo, Ha? tubig na malipot mo ako, Tokyo. Tingin dito, Tokyo. Wag yung Tokyo namin yan, oh. Pogi. Pogi. May nasabi ko Minecraft kasi may building ano yun. Banat, nakakatanan ako ito, masiram siya. Noons na nire-require mag-return to office. Ay, naroon daw ako nag-isirip pa ako sa GC. Ito?